Wala sa hulo ay. Sa may slutan eh. Ayo! Bapak may tao na. Mga tao na. Gusto mong ngawa kayo. Dahil naman ito deliver ng balita. Hindi nga tayo nangyari. Isang balitahan. Bugat kayo. Murag bato ang sulod. Mga tao ng balayan eh. Kabili ko din malita. Bro, bulitaw. Pangit malita. Pasuga. Sa mga kaya, kabili lang ako. Ay nang butang sa pan. Taha. Uy. A few moments later. Butang ni, pwede butang aning bag ni, kuman ako ang butang bag aning tungod lagi na putahan. Pag hindi pa sigaang suga, gaon ka na. Big boy! Oh! Ano ko dire? Kuman! Bisa maning bag aning butang aning putahan, ikaw butang ani. Butang! Ano sa din? Manita man niyo. Tarong god. Basta ikaw kabutangan na, binuangar ko nimo. Hindi pa ang tagikan dito. Sa aman ron. Nga unsa ni bomba pa lang nito ni. Mabuthan na ni dito takatulog dagan kay kapang sakit yun ito ang tuhod dagan. Bomba noon. Ay sa butang abdul lagi. Tanawon naman abon tabi. Butang rin ni dire. Sa mo ni ma. Palong man. Wah, ih. Bisa berarti, boy. Nani. Aku macam bawah. Kung paano ba? Saan mo nang nilito? Wah, ih. Bisa juga ito, boy. Bisa mulai. Wah, mau tahu. Nah, palong itu juga. Ano ko pinang pangalan ko juga? Hindi ko nga. Ano? Ako parang ano ko din. Kaya hindi kinala na ito po. Ato ni Ipa ko, Andre. Namatay. Bukong sa lang ni. Kung nila ni Bato na kung paon. Paano na to? Dayungan to, dayungan. May bomba na eh. Adi, adi. Adi, saan dyan? Bakta ni. Ano nga? Hindi na, hindi ka mula atong balay pating kubana. Sa patay kapwa sa hinupan niya. Bukata po na niyo eh. Ito. Ano? Ikaw na. Datang na. Sige, sige, sige. Man. Ano, ano? Ulay! Ano mag-nagigil na? Ako na yung taong dira oy. Na, lagi! Wala mang gudo. Abrihan to nito. Ay, sige. Wala lagi. Isang taong to Bri, oy. bri. Abrihan na ni. Oh. Wala man lagi nagsulod. Bigla. Nakalaki. Makulong ko. Aman dia ron. Nakalaki. Wala. Oh. Wala man lagi. Unsam taon ka eh. Nakalaki. Wala lagi. Nakalaki. Ang aman dia ron oh.
Natin yung baga, no? Brilyan, ang gap. Oh, paano? Look! Nino! Ano na? May tao ganyan. Ibalik mo kurente. Ibalik mo na ba? Kaya tara, mas binukangan na eh. Tara, binuangan na ni ba? Yan. Tara, binuangan na ni. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang minamahal ko?